Hello mga ka-GM, ito ay bibigyan ko na naman kayo ng isang tips, no? At idea dito sa ganitong mga problema na sakyan. Pagka nag-a-apply po ng preno ay maingay po siya mga ka-GM. So kung mapapansin po natin, bali ito po siya, oh. Tingnan nyo yung kanyang front rotor disc, no? Yan. Alon-alon na siya at saka ano na yan, hindi na flat yung ano niya. Tapos may guhit na siya, oh. Tapos kung mapapansin po natin, ito po yung ating brake pads, yan, may crack na rin sa gitna. Yan, may crack na siya. Yan po. Yan po yung dahilan ng kanyang ingay sa preno pag nag-a-apply po tayo ng preno mga ka-GM. So kailangan po na natin palitan ito, no? At ito po ay umorder na po tayo ng bago, nagpabili na tayo sa ating customer. Yan po yung bago nating ipapalit na brake pads. Tapos itong gagawin natin dito sa kanyang rotor disc, bali i-resurface po natin siya. Yun po yung procedure para maging makinis po siya at flat, no? At paglagay po natin ng bagong brake pads ay maganda po yung kapit. Ang may sasakyan po at sa mga kapwa ko mekaniko, no? Yan po yung dahilan ng kanyang ingay. Bali squeaking noise, saka nagkakaroon siya ng vibration pagka nag-a-apply po tayo ng preno. Pagka inaapakan po natin yung kanyang brake pedal. Yun po yung ito po yung nagiging dahilan niya sa magantong problema ng rotor disc, no? Yan, oh. Kung titingnan po natin, yung kanyang rotor disc ay makapal pa naman. Saka makikita natin sa kanyang thickness dito. Yan po, okay pa siya. Ang gagawin lang natin dito ay i-resurface po natin siya, no? Paging matsyag po tayo sa ating sakyan pagka ginagamit po natin dito sa ating customer. Yan po yung naging dahilan niya bakit daw maingay yung kanyang preno. So ito po yung ating nakita. At sa likuran naman ay brake shoe ang ano nito sa likod. So ang gagawin lang natin sa brake shoe niya sa likod ay lilinisan lang po natin yon para matanggal po yung mga alikabok niya na naipon sa kanyang brake drum, no? So ayan po, at sa ngayon ay nire-resurface ko po yung kabilang side dito. Tinanggal na natin at sinalang po natin sa machine. So ito po siya ngayon, no? Sinalang natin dito sa ating resurfacing machine, no? Yan, kung makikita po ninyo, tapos na siya na resurface. Makinis na rin siya mga ka-GM, oh. Yan, titignan natin. So napakakinis na po siya mga ka-GM. So sa mga bagong subscriber, paki-like and share lang po yung ating mga videos, no? Para maraming makapanood na kapwa natin manonood. At para makatulong din po sa iba at magkaroon sila ng idea at mga karagdagan sa kaalaman mga ka-GM. So ganun po, at kung hindi ka pa nakapalo sa aking Facebook page, paki-follow na rin po yung Facebook page. Maraming salamat po sa patuloy yung suporta at panonood sa aking mga videos at sa aking YouTube channel. Maraming salamat.